Kamusta mga kaibigan at welcome sa ating channel. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang buhay at karera ng isa sa pinakadakilang direktor ng Pilipinas, si Lino Broca. Mula sa kanyang maagang buhay hanggang sa kanyang mga kontrobersyal na pelikula at ang kanyang hindi inaasahang pagkamatay, alamin natin ang kabuang kwento. ipinanganak si Catalino Lino Ortiz Broca noong Abril 3, 1939 sa Pilar, Sorsogon. Lumaki siya sa San Jose, Nueva Ecija at nagtapos ng high school sa Nueva Ecija High School noong 1956. Pumasok siya sa University of the Philippines at nagsimulang magtrabaho sa teatro kung saan nagumpisa ang kanyang karera sa pelikula at telebisyon. Naging miyembro siya ng Philippine Educational Theater Association, PETA, na nagbigay daan sa kanyang pag-angat bilang isang direktor. Si Broca ay kilala sa kanyang mga pelikulang may temang sosyal at politikal. Ilan sa kanyang mga tanyag na gawa ay ang Tinimbang Ka Ngunit Kulang, 1974, Maynila sa Mga Kuko ng Liwanag, 1975, at Insiang, 1976, na naging kauna-unahang pelikulang Pilipino na naipalabas sa Cannes Film Festival ang bayan ko, kapit sa patalim, 1984, ay nakakuha rin ng nominasyon para sa Palmedor sa Cannes, ngunit kinaharap ang matinding censorship sa Pilipinas sa ilalim ng rehimeng Marcos. Noong 1986, naging miyembro si Broca ng Constitutional Commission na bumuo ng bagong konstitusyon pagkatapos ng EDSA Revolution, ngunit nagbitiw siya bilang protesta laban sa ilang probisyon nito. Siya rin ay naging aktibo sa mga kampanya laban sa censorship at para sa karapatang pantao na nagdulot ng kanyang pagkakakulong noong 1985 dahil sa kanyang mga aktibidad laban sa pamahalaan. Noong Mayo 22, 1991, pumanaw si Lino Broca sa isang aksidente sa kotse sa Quezon City. Siya at ang aktor na si William Lorenzo ay nasangkot sa aksidente habang pauwi mula sa isang music lounge. Si Broca ay idineklarang dead on arrival sa East Avenue Medical Center. Ang kanyang kamatayan ay isang malaking dagok sa industriya ng pelikula at sa mga taga-suporta ng kanyang mga adhikain. Pagkatapos ng kanyang kamatayan, si Broca ay pinarangalan bilang pambansang alagad ng sining para sa pelikula noong 1997. Ang kanyang mga pelikula ay patuloy na pinapalabas at binibigyan ng pagkilala sa mga retrospektibong screening tulad ng pandayang Lino Broca Political Film and New Media Festival na naglalayong ipagpatuloy ang kanyang advokasya laban sa katiwalian at karahasan sa lipunan. Si Lino Broca ay isang makabuluhang figura sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino, hindi lamang dahil sa kanyang kahusayan, sa sining kundi dahil na rin sa kanyang matapang na pagtindig laban sa mga mapaniil na sistema ang kanyang mga pelikula ay nagsilbing salamin ng mga isyo ng kanyang panahon at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga bagong henerasyon ng mga filmmaker. Ano ang inyong opinyon tungkol kay Lino Broca at sa kanyang mga pelikula? Alin sa kanyang mga pelikula ang pinakatumatak sa inyo? Mag-iwan ng komento sa ibaba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa ating channel at iklik ang bell icon para sa mga susunod na updates. Hanggang sa muli, paalam mga kaibigan.